Good morning sa lahat. Tara, basan tayo natin libro guys. Magandang balita, Biblia. Today is 19 April 2024. Nandito na tayo sa bagong aklat na tayo. Ang awit ni Solomon. Natapos na natin kahapon yung mga ngaral, kaya dito na tayo sa awit ni Solomon guys. Okay, basahin natin yung panimula. Pakisabayan ako ng basa para pare-pareho tayo dito matuto. Ang awit ni Solomon, panimula. Ang aklat na ito ay kalipunan ng mga tula ng pag-ibig. Yung mga mahihilig sa tula dyan guys, dito na kayo tumingin sa awit ni Solomon. Ang aklat ay tinatawag na ang awit ni Solomon pagkat sa pamagat na Hebrew nakalagay ang kanyang pangalan. Madalas, bigyang kahulugan ng mga Hudyo ang mga awit na ito bilang larawan ng kaugnayan ng Diyos at ng kanyang bayan. Para naman sa mga Kristiyano, ito'y larawan ng kaugnayan ni Kristo at ng Iglesia. Sabi ko sa inyo guys, magkaiba ang Hudyo at Kristiyano. Nilalaman, kasi dito pa lang sa kahulugan pa lang, iba na yung, magkaiba na sila ng ibig sabihin. Tingnan mo, madalas bigyang kahulugan ng mga Hudyo ang mga awit na ito bilang larawan ng kaugnayan ng Diyos at ng kanyang bayan. Para naman sa mga Kristiyano, ito'y larawan ng kaugnayan ni Kristo at ng Iglesia. Pero late na kasi si Kristo pinanganak Itong kasing awit ni Solomon, panahon pa to ni King Solomon. Okay, nilalaman. Unang awit, chapter 1 verse 1 to chapter 2 verse 7. Pangalawang awit, chapter 2 verse 8 to chapter 3 verse 5. Pangatlong awit, chapter 3 verse 6 to chapter 5 verse 1. Pang-apat na awit, chapter 5 verse 2 to chapter 6 verse 3. Panlimang awit, chapter 6 verse 4 to chapter 8 verse 4. Pang-anim na awit, chapter 8 verse 5 to verse 14. So, hanggang chapter 8 lang ang awit ni Solomon, guys. Okay. Maiksi lang. Ang awit ni Solomon, chapter 1, verse 1, ito ang pinakamagandang awit ni Solomon. Ang unang awit, babae. Verse 2, akong ito'y pinupupog, sinisiil mo ng halik. Ang dulot ng pag-ibig mo'y mainam pa sa alak. Verse 3, ang taglay mong halimuyak, saan kaya itutulad simbangon ng pangalan mong, ang samyo'y malaganap, kaya lahat ng dalaga ay iyong ang nabibihag. Verse 4, ako ngayon ay narito, isama mo kahit saan, at ako ay iyong dalhin sa silid mong pahingahan, tiyak akong liligaya. Ngayong ikaw ay narito, ang nais ko ay madama ang alab ng pag-ibig mo, pagsinta mo'y mas gusto ko kaysa alinmang inumin, hindi ako nagkamali na ikaw nga ang ibigin. Tula nga siya guys. Verse 5, dalaga sa Jerusalem, ang ganda ko'y kayumanggi, katulad ko'y mga tuldang sa Kedar na paniyayari. Tulad ko rin mga tabing sa palasyo ng hari. Verse 6, huwag akong hahamakin ng dahil sa aking kulay, pagkat itong aking balat ay nasunog lang sa araw. Itong mga kapatid ko'y hindi ako kinalugdan, nagkaisa silang ako'y pagbantayin ng ubasan. Pinagyamat sininop ko ang nasabing pataniman, ano pat ang sarili ay kusap kong napabayaan. Verse 7, itong aking pakiusap o giliw kong minamahal, sa akin ay sabihin mo, pastulan ng iyong kawan, sa init ng katanghalian, pahingahan nila'y saan, sa akin ay ituro mo nang ako ay di maligaw. Para rin tayo nagtutula, Sige, basahin natin ng patula, guys. Sa akin ay ituro mo nang ako ay di maligaw. Mangingibig. Awit ni Solomon, chapter 1, verse 8. Ito na yung sagot ng mangingibig, guys.
Kung nais mong malaman o babaeng napakaganda, ang dapat lang na gawin mo ay sundan ang mga tupa, ang kawan ng mga kambing ay doon mo alagaan sa tabi ng mga tulda ng pastol ng aking kawan. Verse 9, saan ko ba itutulad ang gayuma mo aking hirang? Sa kabayo ng Faraon, anong ganda kong pagmasdan. Verse 10, mga pisnging malalambot, may balani may pang-akit na lalo pang pinaganda ng pahiyas na naglawit. Ang nililok na liig mo, kung masdan ko'y anong rikit, lalo na nga kung may kwintas na doon ay nakasabit. Verse 11, ikay aming igagawa ng kwintas na gintong lantay, palamuting ikakabit ay pilak na dinalisay. Babae, awit ni Solomon, chapter 1, verse 12, babae. Yung sagot naman to ng babae, guys. Parang nagsasagutan yung mangingibig tsaka yung babae. Babae, verse 12, habang siya nakahimlay, tila hari ang katulad, ako na may magsasabog ng mabagong halimuyak. Verse 13, ang samyo ng aking mahal ay katulad nitong mira, habang siya sa dibdib ko'y nakahilig na masaya. Verse 14, ang kawangis ng mahal ko'y isang kumpol ng bulaklak sa ubasan ng engidi, magiliw kong pinamitas, mangingibig. Verse 15, Verse 15, maganda ka aking sinta, ang mata mo'y mapupungay, nagniningning ng aakit habang aking minamasdan. Babae, verse 16, makisig ka aking mahal, anong kisig anong ina, magiging himlaya natin laging kulay na luntian. Verse 17, at cedar ang siyang biga nitong ating tatahanan, mga kisami ay pinong pili, kahoy na talagang maiinam. Awit ni Solomon, chapter 2, isa lamang akong rosas na sa saron ay naligaw sa libis nitong bundok, isang ligaw na halaman, mangingibig. Verse 2, katulad mo'y isang liryo sa gitna ng kasukalan, namumukod ka sa lahat, bukod tangi aking hirang. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 3, babae, sa gitna ng kagubatan, katulad niya ay mansanas, sa lahat ng mga tao siya ay walang makatulad. Ako'y laging nananabik sa lilim niya ay manatili, ang tamis ng bunga niya kung kanin ko'y anong sarap. Verse 4, nang ako ay kanyang dalhin sa sagana niyang hapag, sa piling niya nadama ko ang pag-ibig niyang tapat. Verse 5, ako'y kanyang pinakain ng sariwang mga ubas at magiliw na binuso ng matamis na mansanas dahil aking puso'y uhaw sa pagsinta mong wagas. Verse 6, ang kaliwa niyang bisig ang siya kong inuunan, habang ako'y hinahaplos ng kanan niyang kamay. Verse 7, ipangako niyo sa akin mga dalaga sa Jerusalem sa ngalan ng mga usat mga hayop na matutulin, ang aming paglalambingan ay di niyo gagambalain. Ang ikalawang awit, babae. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 8, ang tinig ng aking mahal ay akin nang naririnig, mga gulod tinatahak upang ako'y makaniig. Verse 9, itong aking mangingibig ay tulad ng isang usa, mabilis kong kumilos, ang katawan ay masigla. Sa tabi ng aming pader, naroroon lagi siya, sumisilip sa bintana upang ako ay makita. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 10, ang mahal ko ay nangusap at ganito ang sinasabi, mangingibig. Sa akin ay sumama ka, halika na aking mahal. Verse 11, lumipas na ang taglamig sa buong lupain at ang tag-ulan ay natapos na rin. Verse 12, bulaklak sa kaparangan, tingnak na mumukadkad, ito ang ang panahon upang tayo ay magsaya sa bukid, ang mga iboy masayang umaawit. Verse 13, ang mga puno ng igo sinog na ang bunga at ang mga punong ubas na bulaklak ay hitik na. Tayo na nga aking mahal, sa akin ay sumama ka. Verse 14, ikay parang kalapati nagkukubli sa batuhan. Halika at ang ganda mo ay nais kong mapagmasdan. At nang akin ding marinig ang tinig mong ginintuan. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 15, asong gubat ay hulihin, maninira ng ubasan, baka pumasok sa ating namumulaklak na ubasan. Babae. Awit ni Solomon, chapter 2, verse 16, mangingibig ko ay akin at ako na may kanya, sa gitna ng mga liryo kumakain ang kawan niya.
Verse 17, hanggang dilim ay maparam, ganito ang ginagawa sa pag-ihip ng amihang umaga ang isang badya. Magbalik ka, aking sinta, magmadali ka, aking mahal, tulad ng pagtakbo ng usa sa kaburulan. Awit ni Solomon, chapter 3, verse 1. Gabi-gabi sa higaan ang mahal ko'y hinahanap, ngunit hindi masumpungan kahit nasa pangarap. Verse 2. Akong ito'y bumabangon sa lungsod ay naglalakad, ang lansangan sa paligid ay aking ginalugad, ngunit hindi matagpuan ang sinta kong nililiyag. Verse 3. Sa akin ngang paglalakad nakita ko'y mga bantay nagmamanman naglilibot sa paligid sa lansangan. Sa kanila ang tanong ko, mahal ko ba ay nasaan? Verse 4. Nang aking iwan ang nasabing mga tanod, bigla na lang nakita ang mahal kong iniirog. Siya'y aking hinawakan at hindi na binitawan hanggang siya'y madala ko sa bahay kong sinilangan. Verse 5, ipangako ninyo sa akin mga dalaga sa Jerusalem, sa ngalan ng mga usa at hayop na matutulin ang aming paglalambingan ay di nyo gagambalain. Ang ikatlong awit, babae, awit ni Solomon chapter 3 verse 6. Ano itong nakikitang nagmumula sa kaparangan? Wari pumapailan lang usok ng mira ay kamanyang, na ang samyo ay katulad ng pabangong obod mahal. Verse 7, dumarating si Solomon sa trono niya ay nakaupo, ang kasamang mga bantay ay mayroong 60. Pangunahing mga kawal matatapang matipuno. Grabe sa guard yung si King Solomon, ano pa lang to, kumbaga sa napakarami, 60 talaga. Okay, verse 7 guys, dumarating si Solomon sa trono niya ay nakaupo, ang kasamang mga bantay ay mayroong 60. Pangunahing mga kawal matatapang matipuno. Verse 8, bawat isa ay may tabak at biyasa sa digmaan, nagbabantay kahit gabi, nakahanda sa paglaban. Verse 9, ang magandang trono nitong haring si Solomon, pawang yari sa piling kahoy ng Libanon. Verse 10, ang lahat ng tukod nito'y nababalutan ng pilak, ang habong naman nito'y may palamuting gintong payak, iyon na mga kutsyon kulay obi, ang nakabalot, mga dalaga sa Jerusalem, ang humabi at nagayak. Verse 11, mga dilag nitong Zion, masdan ninyo si Haring Solomon. Nagputong ng korona niya ay ang kanyang inang mahal sa oras ng pagdiriwang, sa oras ng kanyang kasal. Mangingibig. Awit ni Solomon chapter 4 verse 1, kay ganda mo aking mahal, ang mata mo'y mapupungay, ang buhok mong anong haba, pagkilos mo nagsasayaw, parang kawan na naglalaro sa bundok ng gaylid. Verse 2, ang ngipin mo ay simputi nitong tupang bagong linis, walang bungi kahit isa, maganda ang pagkapares. Verse 3, ang labi mo'y pulang-pula katulad ng eskarlata, kapag ikay nangungusap lalo itong gumaganda, aninag sa iyong belo, ang pisngi mong namumula. Verse 4, ang liig mo'y obod kinis, may kwintas na kay inam, parang tore ni David na ligid ng mga kawal. Verse 5, parang usang magkaparis ang malusog na dibdib mo, masayang kumakain sa gitna ng mga liryo. Mangingibig chapter 4 verse 6, hanggang sa dumating ang bukang liwayway, hanggang sa mapawi ang pasikit ng karimlan, sa dibdib mong obod bango ako ay hihimlay, pagkat ito ay simbango ng mira at ng kamanyang. Verse 7, kay ganda mo aking sinta, kay ganda mo aking mahal, wala akong mapipinta sa taglay mong kagandahan. Verse 8, halika na aking mahal, sa akin ay sumama ka, lisanin na natin ang Libanon at ang bundok ng Amana, iwan mo na ang bundok ng Siner at ng Hermon, ang taguan niyong mga leopardo at mga leon. Verse 9, aking mahal, aking sinta, ang puso ko ay nabihag ng mata mo mapang-akit at liig mo na may kwintas. Awit ni Solomon chapter 4 verse 10, aking mahal, aking sinta, kay tamis ng iyong pag-ibig. Kay tamis ng iyong pag-ibig, alak man sa obod, na obod ng tamis sa iyo di maipaparis, halimoyak ng bango mo ay walang makakatalo. Verse 11, ang labi mo aking hirang, sintamis ng pulot, ang dila mo'y waring gatas, ligaya ang siyang dulot, ang bango ng Libanon ay tila na sa iyong suot. Verse 12, katulad ng isang hardin itong aking minamahal na may bakot sa palibot at sarili ang bukal. Verse 13,
halaman ay magaganda, waring hardin na granada na mumukod na tatangi ang kanyang mga bunga, mahalimuyak ang mga nardo, mababango ang hena. Verse 14, nardo at saffron, mabangong kanila at kalamo, at lahat ng punong kahoy ay may samyong ng insenso, mira at aloy na pangunahing pabango. Verse 15, ang tubig na ginagamit na pandilig nitong hardin ay ang agos ng tubig na sa Libanon pa nanggaling. Babae, awit ni Solomon chapter 4 verse 16, umihip ka hanging timog sa hilaga ay gayon din nang samasamyo ko ang bango na buhat sa aking hardin. Hayaang ang aking sintay magpunta sa hardin niya upang pumitas at kumain ng mga bunga. Bukas na itong chapter 5 guys. Mangingibing naman ang sumagot. Bye everyone. God bless.